Good morning mga kausina! Welcome back to another vlog here at the Cusinera at its finest. Sabado ngayon, so tayo ay nagising na medyo maaga. Nagluluto tayo ng breakfast. Ayan. Meron tayong tinapa. And ako'y nagluluto ng beef tapa. Kasi yung anak ko hindi kumakain ng tinapa. Meron tayong kanin. Listen celery salad naman. Ayan. Malapit na maluto yan mga. Pinapalambot ko lang siya. Meron din akong premiere. Alam niya naman. Kailangan natin magpalakas. So, chia water. Anyways, guys, habang tayo naghihintay ng ating breakfast, listen to this. Every morning, nakaka-relax siya. So, para hindi tayo everyday stressed. Tadaw Hayashi. Nakita ko to sa dati kong boss and naalala ko si mama ko. Meron siyang cassette tape ito. And it's good to hear music like this na nakaka-relax, especially on a stressful situation. So, yeah. Bakit nga pala ako nagbablog? Kasi gagawa tayo ng Dalgona Coffee. Okay, wala tayong gagawin today. So, marami tayong time mag-film. Nakapaglaba na ako ng 4 na shorts, hand wash. Nakahanap ako ng laundry services na nagsiservice dito sa area ko. Kasi lahat ng self-service laundromat sarado. Pero nakita ko sila sa Facebook. May pick-up sila, may delivery, full service. Within 2 hours, nakuha ko na yung labada ko. Kailangan natin maglaba, guys. Dahil nga, kailangan natin maging malinis sa mga damit natin, sa mga bed sheets, mga tuwalya. Yun nga lang, ako'y wala talagang washing machine kasi meron akong laundry service sa baba. Unfortunately, sarado siya. Nakahanap ako ng iba. So, as mentioned, gagawa tayo ng Dalgona Coffee. Ano ba mga kailangan natin? Okay, para sa Dalgona Coffee, kailangan natin ng magandang cup. Clear cup. Walang sense gumawa ng Dalgona Coffee kung hindi mo nakikita yung itsura niya, sa totoo lang. So, buti na lang meron akong ganito. And then, ano ba kailangan natin? Ayan, meron tayong kape. Gamit tayo ng kape. Sugar. And, of course, water o tubig. So, ako'y maglalabas ng aking hand mixer. Ayan. Nagamit ko lang ito pag gumagawa ako ng cheesecake. Yan ang magagamit natin ngayon sa Dalgona Coffee. Okay, so meron akong attachment na ganito. Ayan, screw mo lang siyang ganyan. So, kailangan pala natin ng measuring cup. Okay, may measuring cup na tayo. So, sabi, we're gonna measure equal parts. So, 2 tablespoons of coffee. Just instant coffee. 1. Parang ang dami 2. Okay? Okay. Kung kilala ninyo ako, mahilig ako sa matapang na kape. So, yan ang binibili ko. Intense. And then, we're gonna put hindi tayo mag-i-equal gold ngayon, okay? We're gonna put 2 tablespoons of sugar. And then, 2 tablespoons of
water. So, yun. Initially, mix natin na ganyan. We're going to whisk it. Okay, so medyo watery pa siya. Try natin lagyan pa ng sugar kasi medyo napapaitan ako sa totoo lang. Sobrang pait niya, guys. Okay, so meron akong ganitong whisk. Ito yung ina-attach natin. Yun. Para mas maganda. Okay, I think okay na to. Let's see if it's there. So, yan na guys. Ready na. Let's have our Dalgona coffee. Naku. Mukhang gising ako buong araw nito. Okay, so tayo ay may almond milk. Okay na yan. Oh, first time naman natin i-try ito. Okay lang. Siguro kung meron akong squeeze bottle. Okay to. Now, we're gonna put ice. Then, we're gonna add our almond milk. So, hindi maganda yung pagkakagawa ko dito, but if you look at the top, okay na siya. O, diba? So, let's try this almond milk. Lagyan pa natin. Let's add this Dalgona. Okay. Yeah, it really stays on top. Na kung gusto niyo ilagay ito sa piping bag, okay lang. Pero, hindi lahat kasi may piping bag, no? You just have to really, really carefully put it. Wow! This is it! Ito na siya. Okay, so this is it guys, my version of the Dalgona coffee with almond milk. So, hindi ko sinunod yung proportion. I put 3 tablespoons of sugar, 2 tablespoons of coffee,
And 2 tablespoons of water. Ganda. Ganda, ganda, ganda. Sarap. It's a frothy coffee. O, diba? O, yan. Mag-ano tayo? Mag-picture tayo for thumbnail. Promise, ang ganda niya. Ang ganda-ganda niya. Okay, so we can eat. Luto na yung aking tapa. Ayan. Okay, so si tapa. So, meron tayong tinapa. And we have kamatis and celery salad. O, diba? Tapos may tirang beef chow fan. Busin na namin to. May kanin. May tirang sopas. Okay. Okay, enjoy your day. Make it productive. Huwag lumabas kung hindi kinakailangan. Okay? Thanks again mga kusina. See you again next time. Bye!